welcome back to my channel again. So for today's video, maggagawa tayo ng cheese slime. Basta, wala na kung anong kinalabasan. So kanina nag-tour ako. Yan! Bakit? Ay, naipis. So may, ay, hindi pala yung ipis. Yung pala yun. Basta. So, inaayo ko lang siya kasi. Ready yan! Bakit? Ito! Takot ako. Ganun lang kami mag-yan. Kunin natin yung itong clay. Ready yan! Ano? Ito! Ay, takot ako dyan Ay, wag. Takot ako. Nye. Sabayaan niya na ako. Lalaro lang. So, gagamitin ko is red. Yan! Yan. Poster colors yan. Po. Ay, natatakot ako wag. Nye, pumunta sa'yo. Bye-bye. Ay, ubo. Po. Ay, oo. Wait lang po. Yan, isang bowl. Po. Ito! Kuha tayo ng kunti. Para ma-ready. Ito. Guys, may sprinkles na nga pala ako. Hindi ko alam kung maglalagay ako. So, yan. Sprinkle. Sprinkle with love. Ay. Or sprinkle of love. So, yung tuhod ko, yun ang pansin. Ayan, daga na tayo. Ano ba yan? Lapit ko kaya. Hindi mas lalong hindi kita, no? Hulog. Dito. Wait lang guys, aakyat lang. Sorry guys, medyo madilim. Dito kaya ako. Yan, may mga sinampay, nakakagigil. Ay nako, yan. Sorry guys, madilim wait lang. Ay, no. Hi ka na lang. Hi. Hi. Kala mo maisama ka na. Nye. Pakis na, pakis. Toink. Uy, huwag ka magulo. So, ganyan talaga siya. Malaro. Maglagay na tayo ng glue. Ay, aray ko. Baluga ka. Baluga ka. Aray ko. Uy, no! Magagalit si mama. Ulit mo paluin kita. Hindi ko yan pinapalo kasi love ko yan. Kasi bata pa. Alam kong bata pa siya. Kahit 2 years old na yun. Bata pa yun. Yan. So yan, okay na yan. Mga ganyan lang. Close na natin. Kasi mag-a-add naman tayo ng clay Soft clay yan.
coloring. Diba? Ni. Ay, tingin. Joke lang. Nanay. Hindi, wag na. So, mga ganyan lang. Poster colors. Itim. Ang itim po pag nakaganyan. Pero pag nakaganyan hindi. Hagigil. Wala kasi hindi siya maliwanag. Magkano ba itong flashlight? Hindi siya gumagana. Next na natin siya. No na. Wala guys, naging pink siya. Hindi, ano naman. Hagigil. Kasi white glue yung ginamit natin. Huwag mong galawin. Magagalit ako sa'yo, syempre. No. Pag yun nasira, lagot ka kay mama. Totot. Anong totot? Pururot? Titi. Ngay? Titit. Ito. So, konti-konti lang. Baka maubos. Pa-etal tong ano ko. Naging pink. Nakakagigil. Dapat peach to eh. Kasi guys, mahilig ako sa peach. Favorite ko yung peach. Hindi yung ano prutas yung color lang. Ayan, sinilagay ko na siya dito. Hindi ko alam kung paano ganyan. Ganyan na siya. Ay, alam ko na. Wala naman tong laman. Paano kaya yun? Balulags. Yan. Uy. Ano ayun si Gabriel nandun sa camera. Baba na, baba. Habis kita eh. Ha? Umihi ka dun Doon. Kay Kuko. Okay, ano. Doon sa gate. Doon sa kainan. Pampers? Oh, may pampers ka pala eh. Wala nga dyan si Meme. Ang kulit. Okay na yan guys, kahit sticky yan. Kahit sticky yan, okay na yan. Kasi magiging gel siya. Titigas. Pag tumigas, edi sayang glue. Pangit kasi ng glue. Ano ba yan, Gabriel? Aray ko. Wait lang, sticky to. Huwag ka magulo. Pag dumikit to sa'yo, yahari ka. No! No, magagalit si mama. Gusto mo? Bakit may pupukpukin? Nye, ba't mo sisirain? Huwag ka magulo. Iiyak ako. Gusto mo? Gusto mo? Umiyak ka? Sumbong kita kay Papa? Guys, ayan na. Ang pangit niya. Ang dilim. Sige, paluin kita. Sige, laban ako sa'yo. Siya guys. Para siyang gel ang Bakit mo pupupukin? Iiyak ako. Gusto mo? Hello? Ba't ayaw mo sumagot? Iiyak ako.
Aray ko. Bayan ka. Ano ba yan? Iiyak ako. Gusto mo? Oo daw. Anong oo ha? Anong oo, Gab? Ay, wag dyan! Ang kulit mo ah. Baluga ka. Huwag kasi. Susumbo kita kay Papa. Iiyak ako. Hindi, doon ka maglaro sa damitan. Tita. Laruin mo yung ipis. Ayun yung ipis. Asa yung ipis? Ito. Dito. Ito. Paano kaya to? Lagay pa tayo ng paint. Sulit. Ah. Papaluin kita. Kumatae ka ba? Hello, paano yan? Hindi siya ano. Hindi siya rin. Pink, oh. Ay, hala. Meron pa pala dito eh. Sa spatula. Spatula dyan. Kahit hindi ito spatula, tawag ko dito spatula. Sticky na naman. Okay lang yan. Ayun, magiging gel na siya, guys. Oh my gosh. Oh my gosh. 100 na siya. Yung iba pink pero ano, pag minix mo, red na. Diba? Ay, ano yan? Power Rangers? Anong Oo. Sino nagbigay? Sino nagbigay? Si Ninang? Anong pangalan ni Ninang? Hindi niya alam pangalan. Yeah. Yan rin na siya, yay! Takpan na natin ito. Huwag yan kay Papa yan. Papaluin ka ni Papa. Baba muna kaya ako. Wait guys ha, bababa lang ako. So yun guys, bumaba na naman ako. Ang gulo ko talaga eh, no? Mami. Ano ba? Ba't hindi ako kita? Let's around the block. Nandito na naman ako sa baba. Diba nakakagigil? Palipat-lipat. Kasi guys, ano ba yun? Hello, dumikit na siya. Kala ko yun. Ano siya? Red na siya. So si mama yun yung po. Po? Hello po. Yan, no. Po?
umiyak kanina ma. Si baby boy. Nanap ka. Oh, naging dyan. Hala. La. Ni, ba't mo sinira? Lagot kay. Nandun po sa ano, pom. Oops, na. Ubo, kawaw ang baby. Woo. Blum, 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 blum. Blum, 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 blum. Ouch, ouch, no. Ba't hindi kita yun? Si baby gamang kulit. Super kulit kaya yan. So, maglagay na tayo ng clay. Ihanda na natin ang ating, ewan ko. Ano tayo ng clay. So, konti lang. Ako muna ilalim. Kasi, dami na. Po. Wait lang po. Malapit na po matapos. At least di ko alam kung lalagyan ko siya ng sprinkle. Lagyan ko na lang siya. Baka matuwa pa yung mga tao. So, cheese lang, may sprinkle. What the heck? So, yan. Ayan. Uy, hala, wala pa. Hindi ko pa dinidikit lang. Dikit na. So, lalagay ko na lang. O, ganyan. Ayan, sige naman, cute. Peach. Wait lang po. Wow, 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 wow. Parang di siya cheese. Ano ba yan? Yay! Naging peach. Peach perfect. Guys, kung hindi nyo alam yung peach perfect, just yan nyo na lang siya. Para siyang peach pero cheese. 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 Yes. Ouch. Cheese slime. Sana hindi siya maging gel. Cheesy slime. Wait lang. Irish. Gising ka na. So, lagyan natin siya ng water. Saan na ba yung water dito?
spray. So guys, alam ko nakakatawa yun. Ayun na nawala, nakakatawa talaga yun. Ay, hindi ko na nagsasara. Ayan. Tingnan natin siya. Parang siya nagiging glossy pag iniiwan mo nakaano. Kasi nagiging gel siya. Nagiging gels yan. So, yun o. Para siya nagiging gels yan. Lagyan ng water. Natin ng water. Lagyan ko ng water. Wait lang po. So, 10 sprays. This line. So, hindi ko na siya lalagyan ng sprinkle kasi cheese na siya. So, kayo nakakita ng merong sa cheese na merong sprinkle. Wala sa akin. So, hindi ko na siya lalagyan. Abangan nyo na ng cake slime ko. Gagamitin ko na yung clay. So, kanina hindi nyo makita. Ngayon kitang-kita nyo. Pagka-cheese niya. Dapat pala dito lang talaga ako sa babago mo. Kasi kanina nandiyan si Gabriel. Mas maganda pa dito. Oh, what the? Wait lang po. Matatapos na po. Diyan. So guys, yun ang ating video for today. Mag-like and share, subscribe mga ka-dyan. Bye-bye. Ayan siya. Ang cute niya. Kanina pa ako nagbabaro. So, yun lang guys. Bye-bye.